Padungmig ka ng New Haven jetty sa San Remo sa Phillip Island. Ya, kana mag-fishing niya. Si Laura kanang ganahan. We need to go. Matugro man siya sa drive. Hindi pa ko diri nakalingkod lang. Oo, kay matugro man ka sa drive niya. Ako kay mag-drive bang ko. Ako na mag-drive. You're joking. Mag-drive ko niya. Kanang di naman ko ka vlog. So, muna siya mag-vlog ta. Sige, the time is around 8 o'clock. Sige, we need to go. Sige, bye-bye. Kani panahon na December 28, 2020, may paghuman, hapit na human ang tuig niya. Tripping lang may makita may sa mga videographer guys, mag-fishing. So as of now, newbie ko, ako kalibutan na akong gibuhat, pero muna siya. Flick dapat. Top spin or ano, chop? Sa wrist lang yan, boss. Top spin or chop? Sa wrist lang yan, boss. Medyo kalawak na si boss. Delikado. Kumusta boss? Kumusta yung ano, yung fish? Natututo nga ako sa kanya. Ano yung fingers? Bale yung scientific name ng may hinuhuli natin. Bato mo. Ginagawa ko ano. Bale, inaangat ko tapos bago ko ibato. Aha. So, hindi naman ako mamalayo, dun lang. So, para bumabasa. Okay. Tapos saka mo siya ibabalik. Okay. Tapos gamitin mo yung force. Ay, putang ina. Hindi pa yun, gano'n. Shit. Na-unlock. Maubos yun. Mahulog yan lahat. Ikutin mo. Ay! Ay, gano'n talaga. Ay! Pag gano'n, may nahuli ka, no? Natatakot ako. Baka magbiglang may pumunot sa akin. Waiting for the time to pass. Write me letters to sign them within I love you. Promise you won't change. I'll head out and buy a ring. Hey, do you like my handcuffs, darling? I'll throw the key. Yan, boss. Kaya mo yan. Boss. Boss. Medyo naka-angle mo nga. You know that I'm a prisoner of your love. And even if I had wings, I'd never even try to fly from your love. Say you can't visit off when the sky outside these bars is all gray. Anong masasabi mo sa tide, boss? Bale yung hit mong hangin, ano eh. Kasi mas gusto ko kasi yung surf kumpara sa tide. Yung Ariel, ano. Panglaba pala, Oo. Ariel. Nakag-gloves naman ako eh. Handa So, kasi ako, boss. so kumusta yung ano mo, boss? Experience. Yung post, ano. Maalon, boss. Mahalan. Oh. Akala
according to my app. Ano na? Si Whitey, si Blacky. Next time sa boat daw tayo. Oo, pwede. Doon na yung ano. It's been a hard, long day. Yeah. Yeah. 30 frames per second. 12,800. Ay, 4K. Okay. Ilagay ko daw sa trailer. Tsaka ito pa. And, no. Boss, wala kayong masasabi kay Don? Wala. Wala. Piso. Walang pa kasama yan? Si Don? Oo. Nandito tayo lahat tapos wala si Don. Oo. Grabe ka. Nyo. Grabe na tao. Ano, Kel? Saan mo lalagay ito? Ay, gabiin. Kangaroos! Yeah. Tapos mag-pissing. Bye. So, wala kayo paggawa ko na. So, man ako limpyo sa isda. Niya man karong hapon na ako i-shoot alas 3. Niya alas 6 na ron sa buntag. Niya man karong alas 11 alas 10 nasa ko ang bed base nga to sa Dandenong 30 minutes away. So, kinahanglan ako matahog karon. Muna siya alas 6 na. 6, 7, 8, 9, 10. 4 hours sleep ko. Kung ako na akong bed base, mga usa ka oras tunga. So mga tatarang 10, 11, 12 balik balay tuog batang sa Google alas 2 nya mag-shoot ko karong hapon. So good luck to me. Anyway, okay, bye. Tags ako. Tulad. Pagkaw lang ko.